Yun oh, tumalsik. Ayun oh. Ayan oh. So ayun nga mga paps, tumirik kami dito banda sa may bago mag town proper ng Alaminos. Bigla lang namatay yung makina sa gitna ng daan. Kaya naitabi ko na. Napansin ko kasi napako yung accelerator, wala nang response yung makina, kaya sabi ko namatay. Kaya tinabi ko siya. Ngayon, hindi ko alam kung ano yung naging problema. Tinanggal ko tong relay kasi kapag naka-ignition switch, tuloy-tuloy na umaandar yung fan ko eh. Hindi ko pa kasi ito napapalitan. Pero dito parang may pumuputok-putok dito. Parang may sumisingaw. Kaya yun yung gusto kong hanapin ngayon. Kaya pinaupo ko si Mrs. dun sa driver side para siya yung mag-start. Kasi parang may sumisingaw dito eh. Yun yung gusto kong tingnan ngayon kung ano yun. Titingnan natin kung ano yung problema. Kasi wala naman akong binago dito. Halos ano naman, lahat yung nilagay ko dito. So papa-start ko ngayon kay Mrs. para makita ko yung sumisingaw. May start ko me. Saglit lang mga 5 seconds. 3 seconds lang to 5 seconds. Sige, start. Nagbabackfire siya mga paps. Nagbabackfire dito sa karburador. Bakit kaya? Kasi nagbackfire dito. Tumalon kaya yung timing natin. Yung timing belt natin tumalon kaya. Kaya ganun. Kasi parang nawala siya sa timing eh. Nawala siya sa timing bigla. Bigla siyang namatay. Okay. Pero sigurado akong naka-timing to. Kasi bigla lang tumirik eh. So check ko ngayon yung timing belt natin dito. Kung ano yung naging problema dito. Yan, kasi parang hindi siya naka-timing. Baka naputulan pero bagong palit lang to eh. Original pa yung nilagay ko. Yan oh. 2018, 2 years pa lang. Ayan. 108,326 yung natakbo. Ngayon nasa 121 siya natakbo niya. Kaya duda ako. Kaya lang nagbabackfire kasi dito. Ganon kasi yun eh, kapag nagbabackfire dito pwedeng yan yung timing. O ito naman. Kaya yan yung gusto kong malaman ngayon kasi nagbabackfire siya sa may karburador. Ito, tinanggal ko na yung filter. Ayan o. Pero dati na to eh. Lumaki lang siya ngayon. Dati na yan. Diyan pala siya may sumisingaw. Kaya natanggal yung hose kanina dito. Yung isang hose dito natanggal kanina. At ito yung natanggal kanina, binalik ko lang. Itong hose na to. Chinik ko naman tong ibang mga hose. Okay naman. Wala namang natanggal o what. Okay naman lahat. Bakit kaya siya biglang nagloko? Sige, may isa pa nga may. Start mo nga. 5 seconds lang. Mga 3 to 5 seconds lang. Sige. Oh, nawala na yung ano niya. Yung backfire niya. Teka lang, ilagay ko lang tong hose. Ito, natanggal kasi tong hose dito eh. Galing sa purge valve. Nawala na yung backfire niya eh. Ayan. So, ilalagyan ko lang yan ng ano sa dulo. Maggas siya, tapos start niya. Sige nga, maggas ka konti.
Start. Start mo ah. Sige, isa pa. Isa pa. Yun oh, tumalsik. Natanggal yung hose dito mga paps sa lakas ng backfire. Tumalsik siya. Yung kukusan na napunta yun. Nandun nga sa ilalim, nandun oh. Nahulog sa ilalim. Hose. Dito galing. Nagbabackfire kasi siya. Wala siya sa timing. Wala sa timing to. Kailangan kong i-check ito. Distributor tsaka dun. Kasi bakit ganun? Dapat under pa rin sana to eh. Biglaan lang eh. Duda ko dito na baka yung timing belt. So una kong i-check mga paps itong distributor natin to kung ano po eh. Wala sa timing yung ano niya. Pero hindi siya ano eh. Hindi siya umusok. Bili ko sa Facebook tong distributor assembly dahil hindi na nila tinuloy yung project nila, pero brand new daw to na binili. Isa pa, bali tatlo pala to. Yung isa nandito sa baba. Naku, yung hose pala nahulog doon kanina. Kailangan kong ibalik yun sa carburetor. Bakit bigla siyang bumigay? Ngayon lang nagloko to. Ngayon lang bumigay to na ginagamit namin. Ngayon pa naman na gabi. Babalikan ko lang yung hose. Nahulog kanina. Ayun oh. Anong nangyari? Oops. Mukhang okay naman tong rotor niya. Ayan. Naku, may problema yata tayo dito ah. Ang laki ng play oh. Bakit ay? Hop. Naku, ito yata yung problema mga paps. Kumalas yung rotor. Kumalas nga ba? Oh. Dapat hindi ito naiikot eh, oh. Oh. Okay. So confirm ito nga yung problema niya. Oh. Nako. Distributor pala. Kumalas yung nasa ilalim ng distributor. So ito yung problema, pero gusto kong ma-confirm yon. Ita-timing ko dito. Try ko muna to dito ay. Yan. Buti lang dala ko tong trouble light. Bumigay. Bakit ka bumigay? Ngayon pa. Kumalas siya sa ilalim eh. Nawala yung lock niya. Sobrang init mga paps. Kaya wala siya sa timing. Wala siya sa timing. Pero gusto ko i-confirm yan. I-timing ko muna doon. Timing ko muna doon. Kunin ko lang yung tool. Nako. Ayan mga paps. So, timing muna natin to ay. Yung timing mark dito, tatapak natin dyan. Sa mga marka. Naku, hindi na yata makita. Nakapadumi. Ito. Isi-zero lang natin yan. Either one, CP number 1, compression stroke, yung piston natin, or CP number 4. Kasi running mate yung 1 tsaka 4 eh. Kaya makikita natin ngayon kung nakatapat ba yung ano. Ayan o.
Hindi ko na rin alam kung saan yung timing nito eh. Bungi-bungi na kasi. Ito, malamang ito tsaka yun. Tapat natin yan sa 0. Ayan. Dapat 1 or 4 yung ano, yung rotor natin. Yung rotor natin dapat nasa cylinder 1 or 4. So makikita niyo dito sa cup nya kung number 1 nandito, number 1 nandito. Akala ko overheat na mga paps kanina eh, hindi naman pala. So kapag binalik natin to, pag ganito siya mga paps, itong takip pag ganito, tapos yung rotor natin, oh, tama naman, mukhang tama naman. Yun nga lang, itong rotor kasi natin nagalaw. Oops, hulog. Ang problema, nagalaw itong rotor natin. Dapat hindi yan gumagalaw, hindi yan naiiba dapat. Ayan o, nawala yung lock nya. Hindi ko alam kung anong natanggal dyan, pero kailangan nating ibaba to. Kakalasin natin to ngayon. Kasi wala na oh, hindi na siya naglalak oh. Oh, wala. Kaya yung ano, nagbabackfire doon sa karburador. Duda din ako na naputol yung timing belt kasi bagong palit lang to. Pero ito naman, hindi to genuine. Ito yung mumurahin na distributor lang. Kaya baklasin na natin to. Disconnect muna natin yung socket. Ito yung socket na nilagay ko. Kasi kinonvert ko na to eh. Contact point kasi to dati. Kinonvert ko na siya sa electronic. May nabili akong ano, may reserva ako sa likod kaya lang kulang-kulang na yung pyesa. Baka ililipat ko lang din yung ibang pyesa nito. Ang importante itong centrifugal timing niya ito. Kaya baba ko na muna mga paps. Ayan. Napa-vlog tayo na wala sa oras. Pero okay lang i-share ko sa inyo tong experience ko na to.